Sa bayan naman po ng mga Taram, ipinagbawal po ang pagligo sa Agno River ngayong Holy Week. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Hindi pinayagan ng lokal na pamahalaan ng mga Taram ang pagligo at anumang water-related activities sa kahabaan ng Agno River hanggang April 21. Ipinatupad ang direktiba upang maiwasan ang mga hindi inaasahang pangyayari tulad ng pagkalunod sa Agno River, kasunod ng inaasahang pagtitipon ng mga magsisiuwian ngayong Semana Santa. Naglagak na rin ang karampatang signages sa bawat entry points ang tanggapan upang mapigilan ang mga magpupumili. Hinimok ng tanggapan ang striktong implementasyon ng kautusan para sa kaligtasan ng publiko, katuwang ang mga barangay council at puwersa ng kapulisan. Mula dito sa IFM Dikupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.